guys! It's my birthday! At magka-camping kami! Ang halata. Pupunta kami ng Tanay, Rizal. Yan lang ba? Pagod na! Yes, girl! May palaro ako sa inyo mamaya. Una ang matulog, ha? Sa camping, ha? Ito may barangay. Abong ka, malapit sa barangay. So, medyo Oo. Ano daw? Lima kami. Ano? Magkano daw? 620 100, 200 tayo. Maro. May mga tindahan naman pala sa paligid. Okay, pang fifth ilog na kami. Hindi pa nila tinulog. Gamit ang sedan. So, kung naka-sedan kayo, kaya nyo pa hanggang fifth ilog. Hindi pa ako sure sa iba. 3 more. 7 na lang.
Ang dami pong madadaan. Ha? Okay, nakaka-7 na ilog na tayo. Last na. Last na! Hindi natin malalaman kung matutuloy kami. Or pinaasa lang kami ng 7 ilog na yon. Okay, nakapunta na kami sa Las Ilog. Matutuloy ang camping. Kaya na sila kain na. Saan? Yung nasa harapan nila sa Hindi yun. kaya yung actually. Dito din pala siya. Hindi, bilisan mo. Bilisan mo na. Nangangalay na ako. For the vlog. May extra hook ba tayo? Kawawa yung isa dun. Teka, alam ko meron. Nasaan yung mga hook ba natin? Nandun yata sa bag ko. Wala. Tayo. Kahit naman hindi ako ulit. Swimming tayo. Ayos yun, ayos Dyan. Sama-sama na tayo dyan. Dito makit sa bangda nila. Lalagyan na tayo sa iba. Yan. Campers yun! Hindi, sama mo yun. Nandiyan kay Jojo. Ako nakasama sa vlog ko. Naming mag-hi eh. Wi-Fi gusto niya. Naisip kong tali, di ba? Na pang ganyan. Yung makapag masaya-saya ka pa bukas. Bukas! Kapag natanggal niya. Apa! Ano? Ay, nagbebenda. Ay, hindi. Ay, nagawa ni Ryan.
Rocha, umaming ka na. Ah, that's it! One more try.